I feel good. I knew that I would. I feel good. Yeah, I knew that I would. So good, so good. I got you. Oh, I feel nice. Yeah, sugar and spice. I feel nice. Yeah, sugar and spice. So nice, so good. I got you. Hello sir, Kawawang Kuboy po ng Probinoy TV. Ano po yung pangalan niyo po sir? Ray Jeronimo. Rihi Jeronimo. Jeronimo. Taga saan po si Sir Rihi po? Taga Barangay Tayug, Pangasinan. Taga Barangay I, Tayug, Pangasinan. So shout out po sa lahat ng mga taga Barangay I. Nandito po si Sir Rihi Jeronimo, ang the pride of Tayug, Pangasinan, ang pinakamagaling na traffic enforcer po. Sir, gaano na po kayo katagal na? Bali, 15 years. 15 years. So ibig sabihin po 15 years mo na pong pinapasaya ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga motorista na dumadaan po dito sa ating bayan. Opo. Sir, tanong ko lang po, ayun po bang pagpapasaya mo o pagsasayaw mo habang ikaw ay nagta-traffic po, ayun po ba ay sarili mo pong idea o yun po ba ay utos po sa inyo ng inyong OIC? Sarili kong ideya para yung mga dumadaan, hindi sila mapagod, hindi sila kahit matraffic sila naman, hindi sila mapapagod sa manood sa akin, hindi sila tawag noon, pag hindi sila mainip. Okay po. Panood sa akin, kahit matraffic, masaya din sila papanood sa akin. Ayun mga idol, ayon po kay Sir Rene ay sarili po niyang idea at gusto niya lamang mapasaya ang ating mga kababayan at ang ating mga motorista na hindi sila mainit sa traffic, tama po. Opo. At the same time ay mapapasaya pa ang lahat ng ating kababayan, lalong-lalo na po yung mga taga-ibang bayan na dumadaan po rito sa bayan ng Tayug. Ayan Sir Rene, maraming salamat po at pinaunlakan mo po ang Kawawang Kuboy ng Probinoy TV para po kayo po ay aking makapanayam. Maraming salamat po. Thank you, salamat. Ayan po, saluduhan po natin si Sir Rihi Jeronimo, ang pinakamagaling at kinagigiliwang traffic enforcer, the pride of Tayug, Pangasinan. I got you.